Morning.
natutulog? Hindi ka natutulog? Natulog? Hindi ka lang aga-aga. Ha? Nangulit ka na naman doon sa bahay nyo. Makulit ka. Kulit ka yate. Makulit ka? Kulit ka eh.
Kakain. Good morning. Good morning, Mindoro. Morning. Anong ulam, bossing? Wala si Is kagabi. Nag-ano ako, daling araw na ako nagdanapan ah. Eh, ano na, stress. Sino nga yung MC? Jeffoy. Si Jeffoy. Oo, ayun, pero stress na, wala ka pa. Tapos nung, alam mo ba, natakot pa ako. Hmm. Good morning, Mindoro. Yun, good morning po. Happy Sunday. Aga tayo nagising. Araw. Low tide na. May mga naliligo na doon. Oh! Yung nasira na bangka ni Apa eh. Ay, hindi. Tama ba? Ay, hindi. Nandun. Ito ba yun? Manok. Chicken. Chicken. Naliligo na doon. Morning o. Ganda ng araw. Texas ah. Oy, ganda na. Gising na kaya? Ano, tandaan? Ano nangyari sa'yo? Oh, chicken ah. Pang-guard daw sila kagabi. Wala, umuwi ako gabi. Ako rin. Ako rin. Umuwi ka rin? Pamitan. Anong pamit to? Hotel lang kami. Ah. Sino ba? Marlika? Second lang kami. Ay, nag-second kayo? Ang champion na champion tayo. Marlika. Pero ang first, O, nanood ka, tinapos mo. hindi. Ano po ako? Sasali po ako doon. Ah, sali ka. 11 ako nag-uwi. 11 ng gabi? Sagana ako. Nagugutom na ako eh. Akala ko lilibre nyo ako eh. Sabi mo wala kayo. Kaya nga eh. Sabi mo riribsan mo kami. Oo, doon tayo, tara. Taka tayo. Pinapasok kami ni Di ba- nagkakal ko na, nagkain tayo na, hindi ka nagtap kami. Bawal pa sa inyo, gusto nyo ba ito? Aga-aga? May gusto kayo dyan? Gusto
Snack lang, snack. Snack nyo, isa-isa. Isa-isa nga. Meron tayong ganyan eh. Pang almusal pa lang eh. Akin, biscuit lang ako. Biskuit. Anong yung biskuit dyan? Biscuit. Anong biskuit? Ano ito? Ha? Hansel? Ay, chocomacho. Sino may gustong Hansel? Ako. Ilan? Isa. Ito sino Hansel? O, Tita ako. isang Hansel, isang ikaw. O, sabihin mo kay ate. Ikaw, ilan? Ako, pita. O, Pita. O, kunin na. Bilis. Takin ko to. Sunod, Oo. Baba. Takin. Ay. Chocomacho. Bata. Ilan ba kayo? O, dahan-dahan na. Dahan-dahan. 5. Huwag yung kulitin si ate. O, may isa pa. Kulang. Ba't dalawa sa'yo? Isa-isa lang. Ikaw talaga. Ikaw, kulit. Isa-isa lang. Nabigyan na yan ng kapatid mo. Kasi umaga pa lang. Mag-aalmusal pa tayo. Walang mag-aaway ha. O, okay na. O, sige, bayaran mo na. Ikaw magbayad. Magana ate? Magana? Ito pag gawin mo ulit kulit eh. Kulit. Huwag masyado sa umagang chichirya kasi umaga pa lang. Hindi ako nagtitirya. Ito. 40 yun eh. Baba. Tapos na ba? Tama. Okay. Ayos? O, tara, lakad na tayo. Ha? O, basta huwag kang kakalap yung mga pinagkainan ha. Yan na basta sabi ko, pagka may plastic. O, alam nyo kung bakit. O, ito mangyayari o. Yan o, pasisira ang ano. Pasisira ang dagat. Kung may nagtatapon kayo ng plastic, ano mangyayari? O, di pagdating ng araw, wala na kayong ano, alangoy yan na malinis. Tingnan mo, dumi o. Ganyan. Sa mga plastic. O yun o, may basurahan dyan o, di ba? O, basta may plastic, tapon sa basura. Sabihin nyo din mga kasama nyo, ganun. Para gayahin kayo. Totoo ba yan? Sigurado ka ha? Oo. Mag good morning ka muna kayo. Good morning. Morning. Tamo. Morning. Relax ka muna kami kamo dito. Pag ganyan, nalagayin ko sa dito. Chill lang kami kamo. Yung cellphone dun nakatayo. Ito yung mga batang batang Mindoro. Aga nagising nito eh. No? Aga nagising. Anong oras yung kita na kita eh? Alas 6? Naunan na siya eh. Saan ka natulog? Dito? Stress ako lang. Biglang ako sa bahay. Pagkagising nyo ng bahay, ikaw takbo ka agad ano? O, agad. Morning o. Asan nyo pinagdedicate yung mga sticker? Dun sa likod ng cellphone ko. Okay. Wag kung saan ha. Wag sa mga sakyan, magagalit sila. May nilagay, sinong naglagay dun sa pintuan ni Lulujo? Pinto, paalam nyo muna. Baka mamaya pagalitan tayo. Yan, very good. Yan, ganyan. Tatapon ka sa basura. Di ba? Pero kailangan mamaya, ang gagawin natin, mamulot ng plastic. Pero marami yan no? Wala bang nagwawalis dito? Naglilinis? Ay, alam ko na. Okay, ganitong gawin natin bukas. Magdala tayo ng walis. Tako. Pwede rin, daspan.
Para magkain tayo. Ha? Ay, pasok na kayo? Oh, ganun ba? Anong oras ang uwi? Wala kami, pwede kami magtagpupo. Ay, hindi pwede ah. Ay, Wala na kami kahit na. meron pa ata. Pwede mag-araw na lang. Yan yung huwag yung gagawin, yung pag-absent sa school. Importante ang pag-aaral. Kasi pag importante yon, una sa lahat, pag-aaral. No? Nandito ba? No, ano importante sa lahat? Aral. Aral. Kasi pagdating ng araw, yan ang ano nyo, sandata. Bukas. Sabi na, nakapagtapos naman ako. Ulit. Ako ano, barko. Di ba sa'yo yan, kayo ba? Hindi yan? Yan yan? Oh, yan na yan ano? Oo. Sabi ko na nga ba, tingnan natin ngayon. Sira ka atin. Sira, ilagyan natin ito. Sira ko yung atin. Ito na yung kay Tito Aba. Wala. Nilagay na nila dito. Sira na. O, dandan. Apat kaya ka. Ito yung lumubog. Ito yung lumubog oh. Tama ang gamit. Ano mo na alam na lumubog? Ah, lumubog nga, di ba? Ba't Nakita ko. lang ang tubig? Oo. Tapos hinila. Ito yung bakulong po. O, tara na. Tara, lakad tayo para may ano, exercise. Sa yung perya dito, wala na, no? Ha? Napulot mo yan, di ba? Lego? Lego ba yan? Lego yan. Oh, ang daming plastic, oh. Hindi yung mga kalat doon, oh. Ano ginagawa ni Kuya? Nag-ano ba yan? Naghuli na isda? Bakit? Hindi kami nag-iyak. Bakit? Ano? Miyak ka? Ako rin. Oo, ano yun? Ay, napanood nyo na yung pinalipad natin. Hindi mo ba nakita? Pakita ko sa inyo. Yan na. Wala yung ano. Ikaw Magpapalitan ulit dito. Kumaya. sige. Dito. Palipad na tayo. Kumaya. Mainit mamaya eh. Ha? Mainit mamaya. No? Huwag na ako. Ito. Tawang. Yan yung Ulitin nyo ano. lang. Pinapanood nila yung video nila kagahapon. Wow, kamukha. Ay, tunog pa, no? Hanap mo. Taas na. Ha? Ayan, diba? Ang ganda ay. Ganda, no? Wag Ay, kulit. Ago. Ito kami ah. Tuwan-tuwa sila sa video nila. Unggoy. Unggoy. Sila ang kahal. Unggoy? Pinapunta yan pero doon. Meron pa yung naglalakad tayo dyan. Hindi siya yata nakasama eh. Hindi ako kasama. Saan ka nagpunta? Sama ako nung dalak ko. Nagbulakbul ka? Alam ko nagbulakbul ka. Gito, gusto mo yung ano, yung naglalakad? Eto, dito. Dadan yan!
Ito. Mahulog ka dyan ha. Huwag mo agawin yung pagkain niya ha. Oo ako. Mahulog. Mahulog ka, dito ka. Tutubal o? Kaya. Ako kasama. Pagkain, nag-get kami ng pagkain. Dito Ha? na. Kapag binigyan mo kami ng pagkain, talaga yung pagkain. Diba dito na? Check mo yun. Tara, lakad tayo. Pa! Ulit! Lakad ulit. Ang ganda nito oh, no? Swimming pool. May bayad yan, may bayad. Ito ang nangyari nung kaya nasira yung kaya ito naputol. Parang manipis kasi ito eh, oh. Manipis yung tali na. Wag kang. Kulit talaga. Dapat makapal na, tara. Mga batang Mindoro. Ang pinakamakulit, yan o. Ito siguro, kulit. Kulit yan. Alam ko na pangalan niya. Ilocolit. Ilocolit ha, Ilocolit. Di may Iloco Pinoy. Ilocolit. Sarap ng hangin, no? Tandaan. Huwag panoorin niyo si Baby. Ito, mamaya, lagi ka naman nanonood eh. Ilocolit. Inuukay niya. Doon. Nag-uukay siya doon, no? Oy, sino to? Freddy, sasabihin niyo, good morning ka, Freddy. Good morning, Freddy. Uncle Freddy. Kanta ka nga ng ng magandang kanta. Nandito kami saan? Masagisi, Mindoro. So, ito si Iloco, kulit. Oo, tinapon. Pulutin. Yan, tinuturuan ko yung mga bata na huwag magtapon ng plastic. Ayan o. So, ang gagawin natin, maglinis ha. Hindi, paano yan? May school. Mamaya pagkakain na lang natin, no. Pupunta kami ngayon sa lake eh. Lakay, Paggising sa umaga. Ha? May kausap ako si Uncle Freddy nyo. Hi Uncle Freddy. Hi. Uncle Freddy, kamo. Hi, I'm Freddy. Ito yung mga plastic. Saglit pa. Kunin. Saan itatapon? Halika, turo kita. Turo doon. Yan. Yan, very good. Laging ganyan ha. La Union ako lakay, La Union. Alin? Sa bangka? Para timplan muna ako ng kape ha. Milo. Basta ang gagawin ngayon, gusto nyo gawin nyo na lang ngayon.
Abang nantayin nyo ako, magpulot ng ano. Kasi nga may school, mag plastic na lang, ano ng plastic ko. Ha? Dito lang oh, wag, yung mga nakikita nyo lang. Dito lang oh, sa harap. Plastic. Hindi, kailangan nyo ba ng walis? Okay na to. Hindi na yan. Ha? Basta maghugas ng kamay. Huwag ka makabato ka ng ulo. Timpla muna tayo ng kape. Oh, yung pa oh, yung nasa likod oh. Kulit oh. Oh, yun oh, anda. Yeah, very good. Timpla muna tayo ng Milo. Yan. Magugas mamaya ha. Ay, magkakape muna. Daming kalat doon sa ano? Makalat. Kumakain na si Papa? Pinapulot ko yung mga kalat doon. Ha? Hindi ah. Pwede nang turuan. Kain tayo. Ay, ay, ay. Sunod daw. Tagal na akong nagkakal. Sige nga. Yung ano, 3-in-1. Gabi, ginutom ako, kumain ako, umuwi na ako eh. Naku, sa tapos pa yung gabi. Maaga pa? 2:30. Hindi, hindi nung umuwi tayo. Ako, pinakain ko na nga doon. Tinapay. Huwag mo ng chichirya, aga pa ka. Gusto. Oo, number 1 yun. Ito na silang basura. Ano sabi ni Weng pa, may isang bata na sabi, huwag ka daw munang mamatay. Sino na? Huwag ka daw munang mamatay at binabilan pa siya ng shoes at slipper. Binilan mo ba naman? Yung isa, yung duling. Yung ko ni Pinela. O, saan sinalos? Hindi siya naman doon yung maliit na kumakain. Sabi ni Gambit ko, pag nakikita ko yun na, takbo-takbo na. Ay, si Lolo, di ba matapang? Ang nakilala niyo ba yung matanda? Sino matanda? Yan o. Bakit ang nanalo na showdown ay ano? Ace? 5:30. Kung pinasundo ka pa kay Papa. Kumain nga. Sino? Sino nga kasama? Yung babae lang, babae pa.
Sila kasi medyo madilim eh. Yung siya nakabating suit, yung babae katabi niya. Ba? Yung naka-bathing suit Yung daw. naka-bathing suit pa. Madaling Parang araw, parang naka-bathing. naligo yung mga yun. Madaling araw, naka-bathing suit. Pagkabata pa naman yun. Pakiramdam na yun. Parang babagsak naman ang ulan. Gumagawa. At kasi di mainit. Ay, dayo o taga dito ba? Taga Manila ba? Taga ni Ace. Sabi Ah, mo, taga ano? Manila. Hindi ko alam. Hindi ko masyado bista kung mukha. Taga Manila daw. Yes nga, hindi ko rin nakilala kung hindi pa ako nagsalita. Eh! Katabi niya yung ano, babae. Marami sila mga siguro. Hindi mga ganyan. Hindi ko marami. Madilim. Oo, nasa harapan sila ng ano. Alas 3. Pati yung MC nabulabog pa. Si Jeffoy, yung MC ni Papa, di ba? Hindi siya ang doon, nagkita ko yun doon eh. Napinara ko nga dito eh. Ano sana ako. Ang sabi, Ay, kita yun. Inkoy. Kasi sobrang siyang, ikutin. Siya na umikot. nakaikot na nga yun kasi doon yung galing sa ano. Nakita niya sa Ayun, Ace noon. nagtatago sila doon. Nakita na niya sa Ace noon. Hindi pa. Kasi pumunta siya doon, nandito kami. Pumunta siya doon, nagpagano'n siya. O so nung nandyan siya, Kasi Manoy nandito, lumabas siya out of nowhere dito. Siya, nahanap ka. Siguro nakita niya na may tao nakatayo. makakapi na ako. Pinig ko po yung pandista, kalating pandista. Ayaw ko sana gisingin si Manoy eh. Si Weng nga, tinawagan ko. Nakita mo yung miss call ko, Weng? Ng 3 something. Nakita mo yung miss call ko? Ano? Oh, 3 o'clock, 3 something. Natakot ako nung ano. Kaya ka. Huh? Gusto na ka? 2, 3 ang nakain ko nga doon. Tama. Ano ka? Tingnan ko naman agad ha. Pang ano. Hmm? Pang... Ay, naglinis yung mga bata sa harap eh. Isama mo yung dalawang dito. Meron si Ace name, tapos ilabas ko. Wait lang. Isama mo yung dalawang dito. Ilabas ko yung mga nandun kasi. Basta, ay, kain mo yun. Ano? Basta tingin mo ba uulan? Malamang. Hindi pa sa kanya. Wala. Kasama. Oo. Parang yan, parang may Right. kahapon, palapok Hindi pa. ka mga kampul mo. Kampon. Pinagbuwalo siya. Pinapulot ng mga plastic. Kampo ng dilim. Bigyan natin ng pandesal para may laman siya. Ng mga bata. Yun na. Tama ako. Yun na. Kape. Natin ang mga bata. Pandesal lang.
Oh. Oh. Wala daan, ano sabihin? Ano sabi? Thank you po. Ano pangalan mo? Ilocolit. O, dandan. Sabi, morning. Ha? Oo, ano? Oo. Basta pag may ano, thank you lagi, ha? Thank you po, ganon. Sa ano yata? 8 yata. 8. Ano ba ngayon? Ano ba? Sige nga, kung alam mo ano ngayon. Mali. Ano Sabado? Ang sarap. Dahan-dahan. Laki. Pag kumakain, enjoy mo. Mali, konti-konti lang. No? Huwag ganyan. Alam mo kung bakit? Para makagat mo na maayos. Yeah, para mabulunan niya. Huwag mabulunan. Yan, tingnan mo, nahirapan kami nga. Di ba? O, kasi nga, pag kumain ka dahan-dahan, maliit lang agad. Sige, ganyan. Tapos, dito. Tapos, ganyan, nguyain mo maigi. O, di ba? O, di ba? Oh, bilis ni ano ngayon kumain, oh. Naubos mo na? Oo. Klase? O, tingnan mo, nagsasalita ka, may laman yung loob ng bunganga. Ubusin mo muna. Nguyain maigi, yan. Tingnan mo. Ubusin. Huwag ka muna magsasalita. Magsalita ka na. Sige. Ano sabihin mo? Ganun yun, pagka wala nang laman ng bibig, tsaka magsalita. No? Ganyan. Ha? Oh, hindi, tsaka hindi maganda, hindi ka maintindihan. Kasi naglalakad doon. Drone? Mahangin, no? Malakas. Sabi to, ang daw. Malakas ang hangin. Ganyan na pahang. Malakas ang hangin, oh. Ako, pag naibon ako, atakin mo. Ay, malakas ang hangin. Diba, ang electric talo ang ibon. Ang alin? Diba ang electric fan at ibon, talo yung ibon. Anong electric fan? Nakakalipad ang electric fan sa ibon. Ay! Electric fan, ha? Nakalipad yung electric fan. Sinong nagkakape sa inyo? Ako. Ito malakas. Oh, hati-hati, ha? Kung ano lang, malakas. Ayaw ko na. Konti-konti. Kawayan yan, oh. Walang lawayan, ha? Una. Ako, nag-toothbrush ako. Una. Hindi, dito ko minom. Konti-konti lang. Oh. Oh, konti-konti lang. Tingin lang. Dahan-dahan. Ayan na naman. Huwag walang magagawan. Oh, ikaw na yung pinaka tingin lang. Oh. Diba? Ganda ng sombrero kuya. Paras tayo. Saan niyo po binili yan? Oh, ganda. Ano Pilipinas, oh? Pareho, oh. Galing po kay Canada? Oh, ganda. Ba't doon pa galing? Baliktad, dapat na. Bakasyon siya.
Ganda sa umaga yun, paa. Oo. Dyan muna. Huwag dyan, dito muna. Tandaan. Saan po sa Canada, kuya? Saan po sa Canada? Oh, wait. Wait, may kausap ang parang ano, huwag ka muna ha. Tinuturong ko yung mga bata eh. Pwede pagpulot ng mga, oo, para matuto. Tandaan. Oo, tsaka pwede naman turuan. Ang bata pa. Kung may, ano na, nagkaano na, wala na, lalaki lang mata, pagputusan mo. Ayan, murahin ka pa. Si Bibig ba yan? Hindi. Hindi. Paano mo yan? Oh, ito. Okay. Oo. Serious. Ay, baka naglipat ka? Oo. Maganda rin ang weather doon, no kaya? Kaya lang doon, walang Tagat. Ano siya? Mga farmland. karamihan kasi doon may ibon. Oo. Pero ano, yung masagana ang ano. Maanong lupa doon, di ba? Oo. Mayaman din. Dito naman, ano tayo? Dagat. Ako din, La Union ako eh. Dito, Ha? Oo nga eh, yun lang. Saka, bawal yata dito, di ba? Hindi, siya. So pag nangingisda, doon pa. Okay, ay, nagsasabong eh. Ano? Ano tayo nagsasabong? Dito? tuloy. Beparji, Oo. dyan mas kanti. Hanggang? Saan puntahan? Yan ang mga bakada ko dito. Gusto mong dalawin dyan? Sige po, ingat Saan kayo. kami magkong? Oo. O tara, nood tayong sabong. Nood ko yung sabong. Tantay ko yung papatay yung buwet niya eh. Wala na. Yun yung sabong. Huwag kayong lalapit na kasi yung nagsasabong, ito lang kayo. Opo lang dyan, opo. Opo dito. Baka tayo sa bumi ng ano. Ito. Ay. Kasi mabubulabog yung ano. Upo na kayo. Nanonood tayo sabong. Sabong sila kanina eh. Ha? Oo nga. Kala ko magsasabong na. Apa? Talo yan. Hindi ko na masamo. Yung mga manok doon, no? Iloculi. Morning, ah. Ganda ng tindig niya, kuya. Haba ng ano na, no? Haba ng... Ano po? Laki ng katawan ng ano, mama. Saan po may sabungan? Saan po may sabungan? Wala mo. Parang kurjas lang tawag sa amin Ilocano, kurjas eh. Alam mo ano?
Ito, pahilan ito. Ay, pailan. Ayun, ito yung Sama kita sa si Kuya. Ano? Nangalan mo ka? Leonardo. Leonardo. Leonardo, pahilan. Ano ginagawa mo kanina? Eh, ano Kaya ba nakita mo ba yung ano nangyari? Ah, Kaya ba yung bangka niya? oh, Nasira. kasi Lumubog yan. yung Ano nandun? Ay, nakita ko ano, sinasampa na ng ano. nagpundo-pundo. Ha? Ilig yung pundo. Hindi, maano yung tali, napigtas. Oh. Malalagay yung alon pa Hindi ba tarisayan yan? Tawag? O yun lang? May kulay din, no? Yun ang tinisayin. Hindi yan sabungin, ano? Ay, hindi sabungin na yan. Ay, gano'n walang kandito. Walang hilig. Ang tarisayan? Walang hilig yung mga nagkasabong. Oo. Napatan lang yung laruan ng O, parang ano, libangan. libangan nila. Meron din akong manok nun. Sige tayo. Ganda, ay, pwede palang ano yun, pang exercise, oh. Oo, pang... Ha, sige, Yes. ingat. Oo. Kaya hindi kasi marikira. Ayan. Hindi nang ito na. Yung mo nagkita? Kasi alam mo, ha? Ako kasi may ako palakad-lakad. Oo. Ay, nakita mo na yung video natin? Makita mo na eh. Na-video kami. Ay, Maganda pagkasayaw natin. anong gusto mo yung... Yung sayaw po ko kahapon. hindi, yung gusto... Dito ka punta. Yung drone natin. Drone. Tawag mo nga, drone. Pinto. Naka-charge. Doon yung charger. O, pang ano sa ano. Second placer po kami ko. Ay, gabi? Opo. Second place. Nanalo si Manalo. Maharlika. Champion ang Maharlika. May prize yun? Opo, 5,000 po ang sama. Ano, si Kulit mo na. Ilan na? May vlog mo turo po 5,000 yan eh. 5,000 pesos? Ba't laki? Ay, 10,000 pesos. Baka 20 video sa Maharlika na. Okay lang yan, 5,000. Mga tig 500 kayo. Tanga, nag-swimming ka. Mag-swimming kami. Hindi tayo ha, kunti lang naman tayo eh. Ha? 20 po kaming kasali sa iyo. O, 1,000 lang mag-business mo na tayo. No? Siyempre, pagkain pa. Oh, sa 100. Dalawa na. Pang 100. Pang 100. Dalawa na. Pagkain pa. Hindi ko napanood natin ng gabi. Kanina. Ay, isa ano, oh. Sa isang 500. Sa mga ganito. Ay, gigising mo lang? Sakit ba po ng ulo. Wait ka. Sayaw paggabi ng kuyat. Init doon kaga... Kaya mamuwi May yan. nahimatay nga po. Meron? Opo. O yung Sagana. babaeng ka, split. Mainit eh, no? Yung malaki na? Taga saan yung nahimatay? Sagana po. Yung naka-color yellow na babae, yung ano, kita pa nga yung, cycling. Lalaki na Naka-video po. No, sa 500 lang po. Opo. Pero lakad-lakad tayo, wala signal dito. Dito tayo. Oo nga, mahirap para makita niya yan. Ning. Nililigo na. Kaya nga, hinahanap namin ng madaling araw. Kuya, yun, binigyan si Kuya Andre ng sapatos.
ano yung offer nila tapos. Kaya nga, Sabi kanina, ni, sabi ni Kuya ay 50,000. kanina niya binigay. Ay, Kuya. Ay, kapatid mo. Oh, Magkaibigan. Ako oh, kuya mo pala eh. Mawak. Kasi naman, yung sapatos. Anong pangalan ng kuya mo? Andre. Kabasketball nga. Oo. Libre nga po. Ang hapon ni Kuya ay si Kuya. Dapat nga kagabi magba-barbecue tayo. Hindi ba nakikita kita? Wala eh. Init eh. Ay, tayo. Bagsakin niya. Wala, hindi tayo makabidyo kagabi kasi hindi tayo makapasok. May baga-video, ga-vlog ka. Ganda sa tapo na. Si Elias ha. Ninga. Video yan. Wala. Kulang. Kaya dumating ka lang na ako. Ano na? Si Barbie nag-dumpling tapos i-step. Nag-stand. Anong gusto mo? Yung drone muna? Yung drone na. Ang ganda ate Mikay. Kita yung mga ba? Ang ganda ng mga puno-puno. Ang ganda ng mga puno. Tara, upo tayo. Pwede mo na ilipat, di ba? Marunong ka na, di ba? Panoorin yung mga video nila. Yung naglalakad kayo, nandiyan din. Parang Boracay na. Ano, pag-ulit mga. O, ito, parang, ano? Ah. Ayun o, ito na yung ano doon. Ay. Ay, naliligo na oh. Ang tutulog pa. Tapos na ba? Tapos na? Hindi pa. Oh, yung init. Pinapanood nila yung ano namin kahapon, yung drone shots. Bakit si Kulit? Anong ginawa ni Kulit? Saan pumunta? Tumae? Saan ba yung bahay nyo? Banda? Oo, doon. Ayusin natin next time, dito pa doon tayo. Ito. Pag gano'n, turuan kita. Pagka, hindi. Ganyan, pindutin mo dito. Sige. Tapos yan, kita mo yan. Yan. Hindi. Yan. Yan, tapos hanapin mo yung videos. Nasa Ilocos tayo
para hanapin natin yung ano. Oh, ito, videos. Videos, di ba? Click mo natin. Videos. Nasa file ko tayo videos. Hanapin mo na yan, di ba? So yan mga batang ano. Kita mo? Yan, click mo yan. Yung naglalakad kayo. Dito, ang click mo dito sa gitna. Yan. Tapos palakayin mo na lang ganun. Ano. Hindi kahit ganun mo. Yan. O, i-ano mo kasi nandun na sa dulo eh. Yan, all the way. Yan, para ma-start. Panood pa dito yun. Pero kung gusto nyo ulitin yung isa ulit, ganun ulit. Punta ka sa videos. Ay, ano oras na kaya? Antayin natin yung papatayin ng weteng kahit kataya. Pero gusto ko muna mag-exercise muna ako dito. May makeup pala ako na. Gusto nyo maglakad sa baba? Ha? Ah, Yeah, ako muna. Excuse me, excuse me. Salamat. Salamat. Oh, iwan ang tsinelas dito. Iwan tsinelas yan. Oh. Yan lang. O, tingnan natin mga may meron nga oh. ito lang eh. Kung dagat ng Mindoro ka mo, magsalita ka. Ayun na, kita kami ng mga butas, ganyan. Ito, talaga ng butas. Ano meron dyan? Alimango po. Meron nga? Sige nga. Malalim. Malalim. Meron ka na yung mga yan? Meron mga... Katago. Malalim yan. Oh, sige. Tingnan din mga yan. Ah, ikaw. Ate Mikay! Hindi, ayaw mo nanood. Sige, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Nanood ka lang. Pag-aawari tayo, Alimango. May baka. Ako muna pag tubig, baka mga... Hindi. Oh, meron. Siya, pero sa case yan. Yung bangka ba't nandun na sa dulo?